guys! Welcome to Ruby's Home. In today's video ay ipapakita ko sa inyo yung ginawa naming video ng aking bunsong anak nung sumali kami sa virtual cook-off contest sa kanilang school during their United Nations celebration. At isa nga kami sa pinalad na nanalo. Actually, naging champion ang recipe na ito. So, eto na, panuorin nyo na ang paggawa namin ng Korean sushi rolls or kimbap. Here are the ingredients. Red green rice, rice vinegar, sesame oil, sesame seeds, ground pepper, sugar, salt, spam, eggs, Korean pickled radish, burdock root, crab sticks, carrots, cucumber, seaweed paper. Ang una po natin gagawin ay isi-season muna natin itong rice. This is 4 cups short grain rice. Niluto ko na to kanina. Gagawa muna tayo ng seasoning. Una, lalagay tayo sa bowl ng rice vinegar, 2 tablespoons. Itong 1 tablespoon of white sugar. At 1/2 teaspoon of salt. Iodized salt po ito. Mix lang natin hanggang ma-dissolve ang sugar. Ngayon, ilalagay na natin ang seasoning ng rice. Tapos mag-a-add tayo ng sesame oil, mga 1 tablespoon. Tapos, sesame seeds. Kung gusto nyo ng mas marami, okay lang din. Mix na natin ang rice. Dahan-dahan lamang po yung pag-mix natin para yung rice ay buo-buo pa din. Takpan muna natin para hindi ma-dry yung rice kasi ipiprepare muna natin tong ibang mga ingredients. Season natin yung egg ng konting salt at saka pepper. Saka natin ibit yung egg. Lagay tayo ng konting oil sa kawali. Set aside muna natin tong egg. Palamigin muna na bago natin i-slice. Mag-i-slice na tayo ng carrots. Pa-julienne yung slice. Itong cucumber, tinanggal ko na yung mga buto or yung nasa gitna niya. Tapos i-slice din natin ng pahaba. Ito naman crab sticks. Nabili ko din sa Korean store. Kuha lang muna ako ng 3. Slicein natin. Tapos i-slice din natin ito ng pahaba. Depende na sa inyo kung gusto nyo ng mas makapal or manipis. Slice na din natin ang egg. Maglalagay ulit tayo ng konting mantika. Stir fry natin ang carrots. Maglagay lang tayo ng konting salt para ma-season yung carrots. Mga 2 minutes lang, pwede na. Then, transfer natin dito. Tapos, ipiprito natin ang spam. Sunod naman natin ang crab sticks. Ito namang burdock root.
Iinitin lang natin. Ito naman yung Korean radish. Gagamit tayo ng bamboo mat. At ito ang ating seaweed paper. Yung shiny part ang nasa ilalim. Tapos itong rough part ang nasa ibabaw. Tapos kukuha na tayo ng rice. Spread na natin dito sa ating seaweed paper. Dahan-dahan lamang po. Huwag nating i-press down para buo-buo yung ating rice. Ang ating ham. Crab sticks. Cucumber. Dito sa paglalagay natin ng stuffings ay wala naman siyang technique. Basta kung ano lang yung gusto nyong uunahin, dalawa ang ilagay natin dito para mas masarap. So, ngayon i-roll na natin. Tapos ikutin ng ganito para mag-seal. Ganito po. Papahiran natin ito ng sesame oil. Mag-sprinkle tayo ng sesame seeds. Optional naman ito. Slice na tayo. Magbabrush lang tayo ng sesame oil or tubig ang ilagay natin. Tapos kapag malagkit na, pupunasan natin ng tissue paper.